Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, magluluto si mama ng spaghetti ala maymay. So, ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, asin, asukal, pamintang durog, grated cheese, giniling na baboy, corned beef, hot dogs, spaghetti pasta at spaghetti sauce. So ito po ang ating mga ingredients at start na po tayong magluto.
eto na po mga kasimple, ang spaghetti ala maymay. Ayan. Napakasarap po nito, promise. Di po kayo magsisisi. At sana magustuhan po ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Ayan. Simple po ito ha. Maraming salamat po. God bless.